Budget na kayo dito. Meron tayong mga burger, mga... Ay, sorry. Okay lang. Mag-yaw-yaw-yaw. Ay, nandito na ang aming juice. Ang aming juice ay napakasosyal dahil may lemon siya. So, tinawag siyang honey lemon. Ano to yan? Honey lemon juice. Ay, hindi ko alam kung anong in-order ko. Basta, yun lang. To dance, I can do more. It's my birthday. Kasosyal ba? Sana all magkanda na Sana all birthday. magkataon sa birthday. Ay, kibasin aga mo ko ano na ang shit. Ay, mag-burger na kan kita. Burger with pat. Burger with cheese. Ma'am, meron na akong napili. Basahon ko. Paandakan ka nami, ang anami drinks, lemon blend, tapos sa pitcher. Wala pa may lemon blend. Ay. Honey lemon. Pero hada, ng Pare-parehas price. din sila. Kaso ang lemon blend is calamansi siya. Gone. Tapos ang honey lemon fruit. Ito na kan. Pwede na. Pizza pitcher. Isa pa. Tapos ang kanam, mag-burger na kan kami. Burger, tulok ka buok. Isa may burger. With, burger with patty na kan. Isa Yes. pa. Then, paanda yung Hawaiian nga paan. Hawaiian pizza. Yes. Charot. Isa pa. Amo dahil dito siguro. Paintanan. Magbayad na Yes po. Isa ka Hawaiian pizza isa ka Hawaiian pizza niya. Na ikauban isa ka picture nga honey lemon for dye. Di halata ng Isa first pa time. Charot. Happy Wednesday, mga netizens. Ayan, we are here in Kanto Uno where you can find peace, food, charot. Good food. Unay kasabihan ng Kanto Uno. Morong. Unay, what sayings? Just have Just have a good time here. First time ko po pumunta dito dahil first time ako Nagkape. Uy? Merong time. Ganun. Nagkapera. Syempre, ayan. So, wait muna tayo guys. Tapos na kami nag-order ng aking frenny. Ito yung aking makasama ngayon. Si kuya at si frenny. Ayan, say hi. Ayan. So, nag-aantay na kami na mag-order namin. Ayan. Mga 5 minutes na ba? 5 minutes na ba, girl? Wala pa, di ba? In-order na namin lahat. Mayaman kasi kami. Diba? Ano kayo? Ito yung place nila, guys. Meron sila mga pa-lights to lights. Kami yung unang customer dito. So, diba? It's so gorgeous. Anong gorgeous? Beautiful ambience. Beautiful ambience. Nalalanghap na namin ang ating mga pa-order. Amor, ikabuhi, gihapon ako ng dayok. Manang dayok, gihapon ang giluto ni Ran. May pa-music background pa, A Whole New World. Isn't to pursue. Ay, ang mga pa-order dahil ba yan? Ito na guys, ang ating mga pa-order na burger. Charot! Masarap ang burger, Paris. Mas Angel Burger. Tikin mo kaya. Ay, mukbang. Ganun. Kasi ito kami, huy, Korean, mag-plakta ko lang. Philippines. Pag-contribida ka. So, Kanto Uno is one of the food industry in our municipality, Marihana. So, meron din tayong marami pa dito sa Marihana. So, nandito lang kami sa Kanto Uno dahil first time namin ang aking frenny. Ambisyosa. First time mo. Ay, first time ko pala. Ay, so, hindi mo ako in-invite, ganon, pag ikaw nandito. Ay, lang sa budget. Ay, kulang sa budget. Ay, ikaw ha. Tibog-tibog ko na ikaw niya.
So, ayan. So, kasama ko ngayon ang aking frenny, Mary Joy. Ayan. Hi. Wow, ganda niya. Pero mas maganda pa talaga. Medyo matagal pa yung juice namin kasi sa picture. Na halo-halo pa. Ayan. Oo. Pumunta na kayo dito sa Kanto Uno dahil masarap dito. Napaka-mura pa, di ba? Mura lang yung 300. Maka-budget na kayo dito. Meron tayong mga burger, mga... Ay, sorry. Okay lang. Mag-yaw-yaw-yaw ako nga. Ay, nandito na ang aming juice. Ang aming juice ay napakasosyal dahil may lemon siya. So, tinawag siyang honey lemon. Ano to yan? Honey lemon juice. Ay, hindi ko alam kung ano yung word. Basta, yun lang. Ayan, so matamis pa yung juice na. Ate na yung Tungabon mo sa lang yan. tungabon niya. Puli-pulihan. Meron silang mga fries dito. Fries, burger, mga prutas. Ayan, Pag so... nag-aaway kami. Pag nag-aaway kami ng jowa ko, dito ako, charot. Binibilan niya ako ng fries. Binibilan niya ako ng fries, milk tea, Tsaka di naman pala yung burger. ayan. Actually, first time ko sa Kanto Uno. So, it's nice to be here because I feel the ambience is so good. The accommodation. The accommodation is very approachable and the guests, charot. So, dapat may pa-discount, charot. Ano dyan? Ayan, so, diba? Thank you, kuya. Ayan, so, Thank you, diba? Kabaro. Thank you po for entertain. Dapat lang entertain mo, kami kay customers na. Attitude ka. Attitude na vlogger. Attitude. Yan, subscribe eh. Ayan, subscribes na ba? So, ayan guys. Ano ba? Meron silang mga dito, may drinks, may mga frappe, ganon. Meron silang mga bulaklak. May mga magkuno sila dito, guys. Ayan. Social. Ayan. So, feeling ko itagawan ng first time. First pa sa'yo. First pa ka na. Pero pag mandugay ka, feeling ko 5 minutes later. meron tayong mga palemon. Everything and anything. Nandito na. Ang sarap ng Hawaiian pizza nila, guys. Hindi ko pa natikman. Pero feeling ko, masarap siya. Ayan. Burger nila, medyo pagod ka na. Yun lang, di ba? Dami. So, let's eat. So, ayan. Go. Ano kita, friend? Aron ka na ito nga ni personal ko. Later. Uting. Charan ka na ay. Ay, oo. Okay daw. Can you take picture? Sakit ng rail niya. Tigil siya. Thank you. Hello, Mira. Plano na to tapos doon palang yadayo naman. Ako lang na uslan din. Harang sa kanito, hot sauce. Hindi ako magbasa-basa. Kabali siyang plaster. Sorry, girl. Uy. Ano sabihin mo ko ba marot si Baga? Ikaw dahil sa... Taka-taka kaya ako ng sauce. Marami. Pero kano to? Kalimut ako. Hindi ako nabasa. Gone. Bulok eh. Sarap. So, ipa. Yung kuboy. Idiro. Pisa. Kuya kay ban si ate yung inuway.
Busog na ba? Sunda. Pero makaan paghihapon. Tapos magkakama. Ganito pa ako kumain dito sa Kanto Uno. Parang nasa bahay lang. Kanto nga. Kanto nga. Kanto. Uy, siya tarong kita dun. Ba't nga ni banda ka na Domingo? May batasan din na vlogger. Bilasay. Very how good ko ang model. Hindi ako malood to. Diba? Doon kumain yung mamayama. Ayoko na. Charat! Hindi ako mayaman. So, Joke lang yan. joke lang. Wrong. Sinabi ko bang boyfriend ko? So good. Thank you, Kuya. Gani. Taka na.